Target ng Senado at Kamara na idaan sa executive session na ang pagtalakay sa charter change. Layon daw nito maiwasang magkabangayan sa harap ng publiko ang dalawang sangay ng Kongreso, lalo't magkaiba sila ng pamamaraang sinusulong. Nasa frontline na balitang yan si Mean Los Baños. Dalawang resource persons lang ang present sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa sinusulong na charter change. Yan ay sinadating Senador Francisco Kit Tatad at PDP Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag. Imbitado sana ngayong araw ang ilang miyembro ng House Committee on Constitutional Amendments. Kabilang ang chairman nitong si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez. Sentro sana kasi ng pagdinig ang Constitutional Convention o CONCON bilang paraan ng pag-amyenda sa saligang batas na ipinasa ng Kamara sa third and final reading. Pero sa isang pahayag, sinabi ni Rodriguez na biglang binawi ng Senadong imbitasyon, bagay na ikinadismaya raw niya lalo't March 14 pa raw siya na abisuhan. Katunayan, handa na nga raw siyang magpresenta at depensahan sa mga senador ang isinusulong nilang CONCON. Paliwanag naman ni Senator Padilla, hindi niya ginustong bawiin ang mga imbitasyon sa mga kongresista. Ang kaso, sinabihan daw siya kahapon ni Senate President Mig Subiri na kailangang idaan sa executive session ang pag-uusap ng mga senador at kongresista sa issue ng charter change. Si Congressman Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro, ang ating mahal na idolo ay disappointed, ako naman po ay malungkot. Kaya pareho lang po kami may pinagdadaanan. Malungkot po. Hindi naman po masama ang loob kasi ako po ay soldier eh. Kailangan pag sinabi ng commander ko na si Senator President Mig Subiri, susunod po ako. Malungkot ako din na tuloy kasi gusto ko talaga magkabakbakan eh. Paliwanag ni Zubiri, dapat daw munang magkaroon ng caucus ang liderato ng Senado at Kamara kasama na ang chairman ng parehas na Committee on Constitutional Amendments na sina Senator Padilla at Congressman Rodriguez. Lalo't magkaiba ang pamamaraang isinusulong ng Senado at Kamara sa pag-amyenda ng saligang batas. Sa CONCON kasi na isinusulong ng Kamara, karamihan sa mga delegadong magbabalangkas sa mga amyenda ay ihahalal habang may ilan ding itatalaga. Sa Constituent Assembly naman ay tinutulak ni Padilla sa Senado, sila-sila lang mga senador at kongresista ang magko-convene para tukuyin ang mga babaguhin sa saligang batas. Pagsunod din daw ito sa panawagan ni Cavite Congressman Elpidio Barzaga para sa isang parliamentary courtesy. We heed the call of Congressman Elpidio Barzaga for a ceasefire and the heated discussions on charter change, calling instead for the leadership of both houses of Congress to hold a caucus where we can have a productive discussion on the matter rather than everyone airing their grievances in public. Ayon din kay Senate President Zubiri, importante na may sinusunod na interparliamentary courtesy o paggalang sa pagitan ng Senado at Kamara bilang pantay na kapulungan ng Kongreso. Kaya ang mga kongresista, hindi raw pwedeng imbitahin bilang resource person sa mga pagdinig ng Senado. Ang mga resource speakers kasi pwedeng mapagsabihan o kaya mag-isa sa mga pagdinig. Kaya mga congressman, pwede lang daw imbitahan bilang guest sa pagdinig ng local bills. Bukas magkakaroon ng pagpupulong ang PDP Laban kaugnay sa charter change. Mayroong 32 kongresista at 4 na senador ang PDP Laban na nakaupo sa Kongreso. Pero paano kung mabigo si Padilla na mapa-oo ang kanyang mga kapartido sa tsa-tsa? Sobrang sakit ang mararamdaman ko kapag ang partido ko na naniniwala sa charter change at sa federalismo magsasabi sa akin na hindi nila susuportahan ito. Pero kung sasabihin sa akin ng partido bukas na huwag nating suportahan ng charter, araw na yon resign din ako at independent na ako. Nagbabalita mula sa frontline, Mean Los Baños, News 5.